Yan o, kaya naman Baba Julius o. Hoy, manong kakao, Mamadas. Siyempre mga guys, ito yung aakyatin natin papuntang dagat sa bundok. Ayun, dami natin kasama mga guys. Yan. Alright. Nandito kami sa sa Bagak. Nag-hiking Yan, no. kami. Sama namin, no? Ayan ang Daan. bye. Yes, right. Yan. Nung nagbiyahe kami, napakagwapo namin at saka gaganda. Ngayon pagdating namin na Haggard, birihin mo yung nag-stopover kami. Matagal. Yung sa likod, nakita mo ba? O, tignan mo. O, Diyos ko po daw ng Diyos ko po. O, yan. Patarik yung daan. Ah. Shit. Ay, katugi ko yung malabat. Ah. Ayan o, mabilis o, mabilis. Yan. Tapos na kami doon. Ayun o, pababa yung daan. Dito kami sa bundok. Yung mga kasama natin, mga guys. Woo. Go. Yan. Kanina pumunta kami doon, tinignan namin yung yung magkagandahan ng ganda. Bagak kainin eh. Bagak, badaan. Ayan o. Alright. Yung mga kasama namin. Kaya lang, sobrang layo. Magaan na lang mamaya doon ulit. Alright. Dami. Hello guys. Ayun po yung mga kasama namin. Isang batalyon kami. Dito sa Bagak. Bataan. Tato, sige. Balik ka nga dito. Ganda rin. Meron Much love, Wadlam people. Kasama ko yung asawa ko. Siyempre, sa lahat ng bagay, kailangan kasama mo yung asawa mo. No? Sa hirap at ginhawa. Iba kasi yung kasama mo yung asawa mo talaga. Napakasarap. Tingnan mo, ganda dito. The best. Tapos nag-low tide pa. Alam mo yung mga alimasa, alimango is nagsilitawan. No? Napakasarap. Tingnan mo. Wow! Napakaganda. Oh? Napakaganda ng asawa ko. Alright. Sexy pa. Okay? No? Ayan. Alam mo yung mga tent na yan? Yan. Sa amin yan. No? Okay? Wow! Napakaganda rito. Wow! Ganda. Promise. Ganda. Oh. Tapos gwapo pa ako. Kaya, alright. Ay, baby ko, si, yung asawa ko. Tapos nandito kami. Low tide kaya bumaba kanina. Ang lalim dito. Ganda. Promise. Okay. Tuloy natin yung alimango dito. Hindi. Ulati. Bulati na kami bulati. Bulati. Oh, ready alert. Kondisyon eh. Oh, ready alert. 1, 2, 3, go. Ay na! Ay, magkakay dalan. Gamat yun. Ano yung kulay green? Malatilam. Tara, punta tayo doon. Tara, pusang kita. Patayo ka rin. Ika lang kuma. Eh, paano po kayo kami? Tayo. Ayun, video mo eh, ilotoy. Yung kuma. Ay, pasito. Oh, yan oh, kitang-kita. Tino ko yata eh. Kaya matyanig ng tino ah. Tapos pag ito na. Good morning. Yan o, kaya naman Baba Julius o. Ulam kayo ba to? Tanang ulam! Ning... Hoy! Manong kakao, Mamadas. Pagkakaswel sa pagkiyang... Yan! Ayun ka talaga. Ay, pakapatalig na! Ay! Nilipat ko ito. Tama ba? Yan, dyan. Yan, dyan. Kita ka niya. Bangka. Parang sa kanya. Yan, dyan. Dyan. Wala ako ng timbang. Pwede ka tangarap? Hanggang sa muli mga kaibigan. Yung.